taas. What's up guys? Ako nga pala si RS at welcome sa From the TV channel. So yun nga pala guys, kung di pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, so ayun guys, please subscribe para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload namin. So yan guys, minsan tayo sa area ng pagmamarilahan ng isda, Tiksay. Kaya lang malabo guys, malabog yung tubig. Para sa palaran guys, kung makikita tayo ng isda, kasi labo yun. Pero okay naman sana guys, hindi magalaw yung tubig, hindi magalaw, kaya lang malabo guys. Pero merong isda, merong napitik, parang sabi ko guys, naputag. So dito, Tagalog mo. Ayun, meron sana. Kaya lang guys, malabog. Pero guys, atingin natin dito unahan kung makakaabang tayo. So yun. So yun guys, ayun nga, baka sakali para tayo, baka makahuli tayo. Pero yun nga, nakita ko guys kanina sa tubig, yung tubig guys, ang malabo yung tubig niya. So, pero abang pa rin tayo guys, baka meron tayo makuha. I-set up mo natin guys yung yung tiksay natin. Ayun guys, meron sana, kailang maliliit yung natin taga, at least makikita tayo mga ganito kalaki. So pwede na yun. Yan yung tiksay natin guys, sakaling meron, so nakahanda tayo, diba? Maraming dun na naputag. Tignan natin guys yun, baka makadali tayo doon. Try natin kung abangan ko yung nandito sa gilid. Try natin kung matamaan natin kasi maliit pa, siguro mga ganito kami. Hindi madamaki sa camera guys kasi medyo yun nga, malabo yung tubig. Pero abangan natin guys, try natin. So yun guys, umikot tayo guys, lumipit tayo ng pwesto kasi doon sa kabila masyadong magulo yung tubig guys, kaya hindi tayo makapagasinta. Pero meron guys doon, maliliit ka lang yung tilapia, tapos merong hito, kaya ang bilis ng hito bumaba, kaya ina-aim mo pa lang yung site nya, wala na yung isda. So ayun, tapos magulo yung tubig guys, magalaw dito guys. Tingnan natin dito, baka tayo dito meron dito. Ayan guys, dito mag-aabang guys, baka meron din tilapia. Saka medyo okay yung yung tubig dito guys, hindi magulo, hindi malikot. So yun guys, may ibon. Kaya lang guys, kung babariling ko yan, hindi ko rin makakuha kasi nasa gitna ng parang yung isla-isla guys, meron dyung isla-isla. Tamaan ko siya, kaya lang hindi ko siya makukuha kasi malalim yung guys, malalim yung tubig dito. So magbabasa lang tayo guys. So huwag natin pakialaman yung ibon. So makantay na tayo ng isla dito. Kaya guys, ibon. Ayan guys, meron guys, gurami. Ayan din. Laki doon guys, oh. Laki ng guys, oh.
hito yung guys kasi ang bilis ng ano, ang bilis niyang bumabalik sa tubig. Kailan guys mailap yung hito guys, tirahin. Hindi natin makukuha eh. Ang laki nung ano, ang laki nung ano niya, yung putag. Ang guys gurami, kailangan hindi man maliit lang yan. Ayan. Meron dyan sa guys gurami sa gilid, ang dami dyan sa gilid na yan. May isa na yan, maraming kasama yan. Ayan guys, yung dami oh. Ayan oh. So yun guys, abangatin yung nanay guys, saan lalabas. Nandyan lang yung sa gilid guys. Ayan, yung nanay niyan. Kaya lang guys, malalim to, yung itong lugar na to malalim to. Kung mahirapan tayo hanapin yung nanay niyan. Ayan. Pero sana guys makita natin. Nandiyan lang sa gilid-gilid yan guys, lalabas din yan. So yun guys, yung inaabang nating dalag guys, yung yun ng dalag, hindi siya guys nagpakita. So, kanina pa ako nag-antay dito guys. So, balik tayo sa unahan guys. Wala na hindi na sana magalaw yung tubig, so baka lumutan doon sa kabila. So yun guys, tara din tayo. Dito sana guys, okay sana dito. Kaya lang, wala kung nasipatan. Marami guys, hito. Kaya lang ang bilis ng hito guys, bumalik sa baba ng tubig. So, pag-ako nila, paghinga sabay balik agad, so hindi natin siya matarget guys. So try natin doon sa unahan guys. May tilapia doon kaya lang maliliit. Tingnan natin baka mayroong malaki. So yun lang guys, tayo na. So yun guys, yun tayo guys. Kaya lang guys, mailap guys yung yung isda. Pero guys, kaya maliliit talaga. So ito yung makita dito ng malaki guys. Pero guys, tsaga pa tayo. Magantay tayo kung mayroon pang talagang lilitaw na malaki-laki. So ngayon guys, wala pa tayong huli. Meron akong lumiril guys. Trinay ko yung yung hito. Tamaan. Hindi talaga guys matamaan. Kasi ang bilis nilang bumaba. Okay guys, maliit na yun. Tapos mag 3 fingers man lamang guys yung makita natin. Baralin natin. Baka tamaan. Okay guys, dito tayo guys.
So yun guys, bali dito tayo ngayon sa sa bukid. Yung mga tanim ni Papa, papakita ko sa inyo. Tapos mag-harvest ata yung upo guys. So ayun, pero ito yung yung pala guys na nilagyan nila ng pagkapangang last week ata yung guys. So papakita ko sa inyo. Ganda na ng tubo guys. Yun o. Guys, ganda ng tubo. Ang taas na guys, paabot na sa dulo. Ayan, paabot sa taas. Ayan. Tapos yung guys, ito yung mais. Ayan, ayan. Hanggang doon sa dulo, meron doon mais. Ayan, baba. Ayan guys. Hanggang dulo na guys yung dahon niya. Ito hanggang dulo na, malapit ng umakyat, malapit ng gumabang sa taas guys, yung yung palaya. So ayan. So ayan guys, tayo akit tayo dun sa taas. Sabi ni Papa kasi yung naunang yung mga naunang upo, habisin niya na. Pero last time guys, nakapag-harvest si Papa ng 5 piraso guys. Yung mga nauna talaga. 5 pirasong upo. Ayun. So, ngayon sabi pa meron pa doon yung medyo malalaki na. Kukunin niya na, harvest niya na. So, ayun guys, tara. So, ayun guys, harvest na ni Papa. So, ayun. Dali tayo sa ako. Ayun, tingnan natin guys, parang harvestin. Ayun. So, guys, ang daming bunga. Yun. Ayan. Yun. Yan. Isa. Guys, meron pa. May maliit pa. Okay. Punggok ko na parang na. Yan, ito na lagay na. Yan guys, malit punggok. Yan. Pero pwede na yan guys. Yun o. So yun guys, meron tayong 4. So yun guys, yung mga medyo nauna kasi meron pang yung susunod dyan guys, mas marami pang ma-harvest. Habang tumatagal, mas maraming ma-harvest kasi marami pa maliliit na maliliit pa na bunga. Yung guys, meron dito 2, kaya lang maliit pa yun. Ayan guys, ang dami tabi. Ayan. Yun. Meron pa sa kabila. 2. Ang balik. Yung isa guys, pitin na isa. Yun. Guys, nakrabi na tayo. Bigat na, so ayan. Meron pa dulo yung taas. Ganda oh. Guys, meron doon. Meron pa siya doon.
So yun, dalawa na guys, dalawa. Malaki. Dami dyan, doon. O yun, Meron pa doon. Ito guys, meron din malaki pa yun ito, dalawa. Charan. Yan, pwede na yan. Tapos ito, saka ito. Ito medyo maliit pa. Yung siguro guys, pwede na yan. Yun, dahil pa doon. Yan, hindi pa. Yan guys, maganda naman ako. Ugas ha. Guys, yan, dalawa. Yan, mga bata. So yan guys. So yun guys, tapos tayo mag-harvest nung upo. So first na harvest guys na medyo madami-dami. So ayan. Ay guys, makita nyo guys yung yung kalabasan ganda na. Sobrang green, sobrang lang gaganda rin ng mga daw. So pakita ko nyo. So yun guys yung kalabasa guys. Actually ito may kaunting okra sa gilid. Ayan o. Ayun. Yung kalabasa guys, ganda o. Green na green. Abono guys, organic. Ayun din. Puno sa dulo. So yun guys, sabi ni Papa, magtatanggal daw kami ng dahon ng ampalaya yung sobra yung mga sanga-sanga guys para makapag-focus yung ampalaya dito sa taas. So yun guys, yung mga excess, yung mga pagilid na sanga ng ampalaya, aalisin guys. Ayun, para. So yun guys, tutuloyin ko. Tutuloyin ko. May blade pa. Ayun guys. Tanggalin niyo yung mga excess na sanga. Ayan. Tuloyin natin para lumaki. Ayan. So yun guys, para makapag-focus yung ampalaya sa taas. Punta sa taas yan. Yung mga iba, hindi ko naman mabusin kasi dito pa lang pabubungayin ko. So guys, meron nga siyang bunga Ayun pag guys, pabunga na ito. Ayun. Yung maliit na sanga, hindi naman ito kayang bumunga. So yan guys. Kaya nito, maliit na sanga. Saan ba siya kukuha kumbaga sa tao, maliit ang katawan niya, saan ba siya magkukuha So yan guys. Masarap sa munggo. Munggo. Tumuwad, saka masarap sa tuhod. Ayan guys, munggo tuhod. Yari na. May excess guys, mga sobrang sanga na hindi naman kailangan na. So, tatanggalin. Para nga guys, makapag-focus yung tulad nito guys. Ayan, ganda na packet siya. Makapag-focus na siya, packet. Ayan pa. Diretso na guys. So, sa taas na siya sasanga. Ayan guys, meron tayong pangsahog sa munggo. Ito, di naman ito kaya ng bumunga. Guys, may insekto. Ayan. Tanggalin natin guys kasi yan magsisimula yung yung peste, insekto na yan. Ayan guys, yung baka maliit yung baka ni Papa. Isa yan guys, sisira ng pananim. Ito guys, bunga na guys, bunga. Ayan. Lapit magbunga yan guys. Diretso yan guys, bunga na yan. Ayan guys, meron to guys. Ito meron pa diretso nyo guys, meron pa na dulo. Yan sabi ko nyo guys, nakakapag-focus yung ampalaya sa taas. Tapos namumuna siya guys. Ito meron guys, ito medyo maganda na. Ayan, medyo kita talaga siya. Ayan So yan guys, babantayan natin guys para hindi siya turukan ng putakte para hindi siya mabulok. Ayan guys. Yun, so ayan. So yan guys, dire-diretso tayo yan, si Papa.
Ang dami natin panglagay sa ano, sa munggo. So yun guys, yun nga pala guys, ito yung area na to guys. Pinaplanawan namin na ilipat yung kubo namin dito. Parang dito pa guys, maganda. Yan. Para guys ano, yung kubo na yun guys. Ayun yung kubo na yun guys, sa akin yun. So yung plano ko guys, ilipat dito yun para mag-aalay ako ng mga manok, tapos mga pato, lansa. So ayun guys, babakuran ko hanggang doon. Yan, punta dito, tapos para makapag-ano guys, makapag-alaga tayo. Kasi doon guys, yung kubo ko na yun, nung last time is na nagtaray ako mag-alaga doon ng manok. Ay yung manok ng 10, nabawasan ng mga 5 ata yun guys. So i-analyze ko ulit guys, kasi nga nawawalan, kasi parang kung nananakaw dito guys, may taguan kasi yung nananakaw, kaya mayroon makita. So dito guys, open area siya. So yung manguha ng manok, mag-ahalangan kasi open area siya, so marami makakita. So yun yung plan natin, dito sa tubo, galay kami ng bakod. Kahit mga bakod lang yung mga saring pit, yun yung plan guys. So kaya tabangan sa mga next vlog natin guys. So yun, balik-balik Papa. So yun guys, si Papa. Yun guys, marami na ito. Guys, ang sarap nito guys, sa munggo, ginisang munggo, sarap niya. Talbos ng ng ampalaya. Ayan guys. So yun nga pala guys, kung mapasin nyo, yung hindi ko natapos guys yung yung fixed fishing ko kahapon, kasi nagloko guys yung camera na to. So parang nagbigla siya, nag-block guys. So, ayun, tapos umulan din guys nung mga bandang simula nagbabaril ko guys ng isda. Bilang umulan, natigil guys pag-vlog ko. So ayun, so ngayon hindi na bumalik na doon guys. Next time na lang siguro. So yun guys, tapos ang video natin. See you sa mga susunod na videos.